idol. Anong oras na ngayon? Ngayon, alas 10:09 ng gabi. Nagugutom siya ko. Kaya kakain muna tayo. Ang ulam natin ay ito. Ito yung ulam natin ngayon. Fried chicken. Fried chicken ba? Meron tayong sauce na may sili. Yan yung sauce natin. Tapos sili nilagay natin. Ito yung tangkal. Yan yung boses kung mayroon ko siya. Tutulog niya yung baby junior. Si baby junior natutulog. Nagugas na akong kamay kahapon. Kahapon na ako nagugas ng kamay. Pisapin natin yung sili. Tapos kuha tayo ng may gulay pala dito. Kuha tayo ng pinggan. Meron na tayong kanin. Oh yeah. So yung sauce natin. Ulam natin. Pinalay natin pampalakas ng katawan. Lamig. Ah.